Morning mga katadyak, bali papadyak tayo ngayon. Short ride lang. So kasama natin yung Liwaliw boys. Tatagpuin natin sila sa Bitin kay Laguna bago umahon doon. Galing kasi sila ng Malbar. So yun, bali speedy ride to kay Kuya Dudley kasi papunta na siya ng Cebu. So yun, tara na. Katadyak, dito na tayo sa papuntang Hidden Valley. So yun, yan yung papuntang Hidden Valley. Yan, papuntang Hidden Valley. Yan, yun naman, papuntang palabas ng Alaminos. Tapos may daan din sa papuntang Bitin. So dyan tayo dadaan. So doon natin sasalubungin yung Liwaliw boys. So dito kasi tayo dumaan sa may Barangay Perez. So may lusot na siya dito sa papuntang Hidden Valley. So hanggang ngayon simentado na siya, pero yung tulay kasi ginagawa pa hanggang ngayon. So tara na. At saka nag-meet up na kami ng Liwaliw. So yun, papunta na kami ng Barangay Mojon sa Liliw Laguna. So dito na mag-overnight. So tara na.
katadyak, nagpahinga muna kami at pre-water saka kain ng kunti dito sa may pababa na kami ng bayan ng Kalawan. So yun. Ano sinasabi sa ula? Sabi sa inyo, 10 eh. Yung usapan natin ha, kami ibigay mo sa akin. Wala po tayong usapan. Kapagod lang yan. Enhance lang po ako. Yung usapan natin tayo. Balikan ko mo ngayon. Instinct ko. Bali na sa Kalumpang Liliw Laguna na kami, so kakain muna kami, rehydrate, tapos punta na dun sa pinaka pupunta ng Liwaliw, yung ilog dito malapit sa Kalumpang. So tara na. May bounty. So yun mga katadyak, bali ride out na kami, punta na kami dun sa ilog na pag-overnightan ng Liwaliw, kasi ako hindi ako mag-overnight, so sila lang. So tara na. Hindi pa natin na pupuntas yung ano. Yun mga katadyak, andito na tayo sa pag-overnightan ng Liwaliw. So yun, dito sila magte-tent, naka-tarp. Yung ilog dito, magligo sa ilog dito. So yung ilog nito galing siya ng dun sa Liliw, I think, yung kanyang yung kanyang tubig. Galing dun sa Kabuyiw, sa may Bencab ang kanyang tubig. So yun. So, mag-detent lang sila, tapos ako maliligo na konti, tapos alis na rin ako kasi may lakad ako mamayang gabi. So, tara na.